subject na ilan, di ba? Tapos dinagdagan pa ng research. Kaya bugbog din yung third year. Kaya hindi natin magpwersa yung third year. Kasi sa kanila na nga yung phone. Pagod na sila kahapon. Dapat yung first year, second year, dyan yung pwersa sa natin na pumasok na. Automatic maghapon na kayo doon. Kaya mga boss. Kaya tayo mo siya nakakapag lalo na next week. Mga ano ka tayo na yung mga tulog na nangyari pa siya. Exam next week eh. Iyo po yan, tama yan. Yun yung high school talaga, hindi? Oo, diretso yan. Elementary pala yung pig-campaign media na sir. Iyo. Ang harap ko, masarap pa ini na ano, tinampo. Baka doon sa kapila. Itong maagi. Pero tama sir yung agi kasi. Tama po, tama. Diretso lang man. Baka ito sir na high school dumana
sa Cristo ring ito, baka sa langagit ha. Baka doon sa bandang unahan pa. Diretso lang po. Tapos mali ko kita Timani Parok kani. Ay, hindi kita. Oo. Ang agi kay talaga kaya digdi. Ang Cristo ring Oo, kaya. digdi diretso dum. Iyan kaya medyo maganagyan. Hindi kayo naagihan ta shortcut. Dulo ka na Pinoy. Pinakapuro ko. Puro ka niya Cristo Rey. Ayun talaga ito ba kang pasulat igano sa yan. Iyo. Sinot darami si sasakyan. Si Kadua, motor lang kami ni dyan. Ang bilis mi ni binalikan. Ang mga taga-Iriga, anong kaulay? Mali kaulay. Nabuha. Bugi. Sa bugi. Duman sa ibong pang ito. Hindi ko lang aram ng agyan man. Basta ang piga-agyan mini dyan, digdi. Hindi po ka muna talaga nag-aagay. Tararan ni dulo kayo. Cristo Rey Barangay Hall. Nalagbasan ay katambag yan, may anong yan man, yun na yan. Yun, yun, yun. Ang duman. Oo. May again, di ba, ano, talagtuan, tapos ba, ano. Pero nga, isa na nilig ko makatalagtuan, kasi nagkatalagtuan ka. Hindi naman na yun, pasok. Sa yung gitamaagi. Yang garo sa Sa may kabila, sa main gate. Sukas mo mga. Cristo ring. Ano talaga ini? Yan na buka. Yan buka man. Naka-ready talaga yata. Narili talaga kami bukas ang Harap ka. Cristo Rey. Sila mismo nag-schedule ka niya. Kaso, 8:30 text ko na.
June.